Nubabo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan. We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. As well as helping businesses promote their products and services to our We're in Pampanga community. For today's vlog guys, nandito tayo ngayon sa bagong online delivery business or app dito po sa Pampanga. I heard meron silang mga free delivery and mga voucher codes. Voucher code actually. Yes. If you're interested for a slash or a discount dun sa susunod na order nyo, watch out for that mga voucher natin. At the same time, sa mga merchant naman, no, sa lalong-lalo na sa mga startup businesses, Yes. this is an opportunity for you guys to widen your reach in terms of delivering your products to your clients. So guys, if you're into this one, samahan nyo po sa vlog na to. So tara, let's go! So yun guys, kasama natin ngayon si Ma'am Sunny ng OrderMo para pag-usapan natin into details yung bagong order and delivery app dito po sa Pampanga. Ma'am, thank you so much po for inviting us. Say hi po muna tayo sa mga We're in Pampanga viewers. Hello, We're in Pampanga viewers. Ayun. So ma'am, just to give us a background ng business natin, kailan po ba at saan nagsimula si OrderMo? Nagsimula po si OrderMo talaga originally sa Olongapo City, and we've been in the business po since 2018. So 3 years na po kami nagde-deliver din talaga sa Olongapo, and available na rin po kami sa Bataan, Pampanga, and Bulacan. Wow! Okay. So as of now, dito po sa Pampanga, kailan po tayo nag-open, ma'am? Nag-open po si OrderMo last March 2020 sa tatlong areas po ng Pampanga, sa Lubao, Guagua, and Florida. And this October po, nagsimula na rin po kaming mag-deliver dito sa Angeles City. So dito po sa Angeles City, like mga ilan na po yung mga merchants natin dito? As of now po, sa ngayon yung mga merchants po natin na nasa app na, and currently available po for orders na, nasa 150 na po. 150, marami na. Opo. And then considering that's just Angeles for now. Yes po, Angeles. Wow. Pero in total po, sa OrderMo, nasa 2,000 plus nagulagat ng merchants. Out of all the provinces. Yes po. Now, speaking of mga local merchants natin, how can they be included or subscribe ma'am dun sa app natin? Sa mga local merchants po natin dyan, pwede po kayong makipag-partner sa amin for free. Wala po kayong babayaran na kahit ano, wala pong maintenance fees, setup fees, or anything. Talagang i-reach out nyo lang po kami through our Facebook page. Search nyo lang po sa Facebook, OrderMo. Meron din po kami sa Instagram and Twitter. Sa mga merchants ma'am, ano ba yung mga options yung mga merchants no ma'am? Pero bakit tayo mag-opt-in dito sa OrderMo? Aside po kasi sa free yung membership sa amin, Yes. hindi lang po kami exclusive sa food. Tsaka ang priority din po kasi namin talaga, local merchant. So, even if you are owning a home-based business Yes, po, yes. pwede po. Tumatanggap din po kami ng non-food, pwede po yung liquor, groceries, and other items. Tapos meron din po kaming same-day delivery. Ang laking tulong po nun sa mga merchants. Yes po. Kasi lalong-lalo na yung mga small time or even yung mga startup, kayang-kaya na nila mag-deliver. No need for a transport service. Makakarating na yung merchant nila dun sa kliyente nila. No, ma'am? Yes po, talagang no hassle na rin po talaga. No hassle service. There's Now, speaking of the merchants, ma'am, so of course, Kapampangan love locals Yes. So, sino ba yung mga nasa-serve na natin mga locals dito? Marami na rin po kaming mga local merchants dito na pwede po kayong mag-order kay Eggs and Brekkie, Susie's Cuisine, and yung sa mga food parks, ayun, may mga merchants din po kami. And included din yung mga food chains, tama ba? Yes, So like food Jollibee, chains. the usual, ha? Chowking, Mang Inasal, meron din po. Wow. Yun, so sa mga users naman, ma'am, I've heard you have some promos. Tell us more about it, ma'am. Yes, dito sa Angeles City, may promo po kami na free delivery for the first 3 kilometers. Tapos, meron po kaming 2 voucher codes na pwedeng gamitin ng mga customers natin. Yung mga first-time customers, pwede po nilang gamitin yung Eat with OrderMo, all caps. And you will be eligible for 50 pesos off. At meron din pong mga tamo na voucher code
All caps din po for 50 pesos off. Alright ma'am, ulitin lang natin yun, tsaka lista na rin natin. No? So that's gonna be mga tamu, and then the other one is Eat with OrderMo. Eat with OrderMo. So that's 50 pesos slash dun sa total cost natin. Yes po. At the same time guys, if you are, kumbaga, order and delivery person, yung as hindi na umaalis sa bahay, ito yung chance natin kasi nga, as of now, free delivery yung first 3 kilometers natin. Opo. How about sa mga riders naman, ma'am? Are we open sa mga naghahanap ng trabaho or gano'n? Pwede po silang magpasa ng ng application din nila. You can just message our Facebook page din po para magpasa ng application. So yun guys, we are inviting all merchants, local and at the same time, yung mga national merchants na matry din po itong OrderMo. So sa mga small time businesses, this is our chance. Ayan, so expand our kumbaga reach. Meron na magdi-deliver para sa atin. OrderMo, hassle-free services. So sa mga ganitong businesses guys, if we are supporting these kinds of businesses, we're supporting local and at the same time, mga kababayan natin yung mga magbe-benefit din dito. Alright, so there you have it guys. Again, thanks so much for being with us in this video. Another option for you guys to check out, this is OrderMo. They have a growing number of merchants for you to check out. At the same time, meron po silang mga promo at mga voucher codes. Yes, so syempre kung gusto mo na hassle-free delivery sa mga food and non-food deliveries nyo, try this one. Alright, so there you have it guys. Thank you so much for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.